balita, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at paghawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng sandibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang nga to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang nga to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at manunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi
ng malawakang brownout. Naku, pero issue yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yun. February 18, yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong Ionic Minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang Ionic Minerals, wag na ho kayong mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo. Super gagaling pa po kayo. Legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Verwan Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na anperang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kondunyan. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection.
Dugang Diyos marahay na aga po sa Indogabos. Petsa 17 kita kan bulan na Nobyembre daw po kita na Biyernes. Malipot na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Mas marhay palugod kasud mata nag-init-init. Ya dakol ngonya na nagrereklamo na pinag-left na o lefted na itong suspension ka na klase sa mga eskwelahan. Muan lugod niyang mauran. Agko na eskwela, sabi kan mga kaakian. Pati sa mga teacher, sigaan ngurob-ngurob. Naglibang na baga ngaya kapag sususpindi sa klase. Magsunod, tayo ang kagustuhan kan gobernador, kan probinsya nin Kamsur. Wala po tayong magagawa dyan. Mga kaibigan, mga ngod, kung ano ang memorandum directive, sundin natin para hindi tayo malapnitan ng ating gobernador. Pati mga magurang, sigyan ngurob-ngurob. Rin lugod nga sumaurana, iguana nin klase. Ang tao kaya minsan mayo man padumanan. Pero dahil pa pala na ako nagpapabisto Bibigto yan na pigahabol tan oras. Kaya nga programang ini temporaryong permanente. Ako pala si Philip Serdan Baracena. Iba niya to sa ladder technical si James Oko. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Malipot sa West Philippine Sea. Diyan sa Santo Domingo, pagdumang ko kay Kapwe din, natanaw ko sa loob, naglalakaw-lakaw naman, di ba siyang nagluwas? Hindi naiintindihan, ang sitwasyon kan mga araw kayan. Kumbaga nagmumuni-muni pa. Pero kung ako, kahit nga kan nagkandidato ako, dawa-daog. Diyan po sa San Isidro, digdi syudad kan Iriga, relax. Pagparaisipon ng kadaogan na yan. Yaday ka maglaog sa politika kung habo mong madaog, habo mong manggana. Kung gusto mo rin tranquilong buhay, yaday ka maglaog yan. Ang politika, maugmang, makonsuelo, pero makulog sa buot pag nadadaog. Lalong-lalo na itong mga nagparagastos, nagparapagal, ang karahayan lang pag nagkakandidato ka. Kung perming gana, kung perming daw, garo, masakasuya bagang pagparamasdan. Kumang kayong mga kandidato na, sige na sanan kandidato. Dawa, perming daog. Sabi man kan ibang nakaulay ko, kaya imposible nga kito na dire nakagagarop. Tawang yan daog, ay madilinsyado pa. Bira. Kaya ako, swerte pala, nan pala kaya daw nagkakadaraw. Igwapang na sabi ni DJ Mandy na isusubi. Ay santisima kung arog po kaya na kaisipan, kan lambang saro. Talagang day maasinsuan barangay sa kan Pilipinas. Madaog sa manggana may subi. Ay tapos kitang buhay na ini. Sabi nga ni kan, umuran, uminit, perming palnit. Sigan laban, sigan daw, kan bulsa, perming palnit. So mga napapalnitan ang bulsa.
Pero po itong ibang mga kandidato na kumbaga nakakasubi pa, daw-daw, siyempre ka-relax ang buhay, lalo na ngunya ng mga panahon na abang lipot kan panahon. Kahangay magpurog, sabi kan di ba, very inviting. Dawa turog, permi ako purog. Sa ini pong panahon na ini, sabi kan mga nagtalikod na aldaw, kaya itong mga gurang. Kaya di so kapabor sa mga pensyonado. Pero nga kitang mga di pa nagpipensyon, dapa nga pensyon, so sige pa trabaho ay masakit nga. Kaya tan mga pensyonado, naghahalat sana po yan na magresibikan pensyon bulan-bulan. Hindi, mayo naman sinda kay itong ibang mga benepisyo, arog kan 13th month pay, kan bonus. Ang importante, nagpipensyon na sinda. Nakahingalo na duman sa oral daw na pagparatrabaho, pagparahinguan, na mapaadal sa indang mga kaakian. Ngunya na panahon, kung talagang mayo kang establing trabaho, digdi po sa Nasyon Pilipinas, habang sakit kan buhay, pagpapaeskwela, kung aasahan mo sana, miyembros kan o miyembro ka kan purpose, ay day matataparan. Kan miyembro kan purpose, ang pagpapaeskwela, may limit sa naman po yan. Pag inabot ka na kan edad na 18, dahil ka pa nakatapos sa imong pag-eskwela, dahil ka naman makakaabil kaining ayuda hali sa DSWD, manunungod sa Pantawid Pamilya Pilipino Program. Kapag college na, iba naman ang sa imong iaabil dyan, itong subsidy. Pero nakakatabang po ining subsiding ini. Maski yan sa purpose, nakakatabang yan. Sa mga tiyos, nakakapaeskwela. Kundi nakakapahinugak man duman sa mga hugako na mga magurang. Yan nakakaraot dyan. Imbis na magingwa sa mga magurang, sige na sa nanasa, nan gobyerno na DSWD, yan magpaeskwela kan sendang mga kaakian. Dapat po data pag-asa sana sa gobyerno oral daw ang pagkabuhay. Talagang mayong matagal na gobyerno digdi sa Pilipinas, pag-arog kayan, ang mentalidad kan ibang mga kababayan niya to. Itong iba pong day nagsusunod kan requirements, policy, kan DSWD. Pirming tinatawanin mercy, sabi nga ni kan, kapatawadan. Dawa day nagkukuyog duman sa mga ipinapautob kan lay, dapit digdi sa mga miyembros kan purpose. Daigwaman pong mga sinusunod na requirements o policy para ikamatawanin kumbaga itong kompleto na itataong ayuda kan sa tuyang gobyerno halis sa DSWD para itao digdi sa mga miyembros kan purpose. Kaya ni badikit man ang nare-receive, ang masakit pa kayan kung ang nagkakapot kan ATM, itong mga link kan DSWD na subot, igwapang gunting. Nagtatarong kito mga gunting. Kaya kahit tungani, nagirumduman ko sa mga lengdigdi sa siyudad kan Iriga, kan DSWD, ali duman sa region. Pag-abot digdi, mga seksihon pa. Habang gagayon, mga taga-Legazpi. May kan naghahaloy, lana ka mga lumba-lumba, so hawa ka. Ano niya nangyari? Pero ka mga firming busog. Ading mga lengg na di. Pero man po yan mga congressman, sige sa naman mga turokaw dyan sa Kongreso, sa Senado. Igwa po bagang mga congressman, senador na anhawak. Lana ka mga labtog, pati ang lalawgon. An masakit pa kayan, kung sige ang kurakot.
Kaya sa indang iba sa naman na politiko mahilig mangurakot imbis na itaw duman sa mga nagtitios niya itong mga kababayan. Kaya hawak lain na ka mga labtog na mahilig magparagunting sa mga proyekto. Tapos ang gibo duman sa Kongreso asin Senado sige sa naman an kumbaga tukaw-tukaw, komite de silensyo. Ni sarong bill, an iba, mayo man lamang na ipapasar. Saro pa kaya, hindi po mga party list. Nag-re-representar sa buot duman sa kung ano-ano ba ang mga sektor. An iba digdi, bako naman sa sektor na pinagre-representaran, hindi an pinag-re-representaran, kundi iso sa diring interest. Kaya ani ba po baga sigian rayaman kan ibang mga politiko, an ibang mga party list digdi sa satuyang nasyon. Bistado yan kan satuyang mga kababayan kung ari na mga party list an nakikinabang alagad mayo man naggayong nagkakaharaman pag abot sa sektor na sa indang pinagre-representaran. Kaya kung minsan nagkakaurula man, otro eleksyon, mahilig man ba yung magparapromisan iba. Imbis na itao, so nakukuanin da duman sa Kongreso, itao duman sa satuyang mga kababayan na nagtitios, o kaya duman sa sektor na sa indang piga-representaran, uy, uda, basang inaabot, so mga tios na sektor. Yang ngani kan yaon pa ako duman sa Metro Manila kay itong taxi driver. Di man nga mga sa driver ngayon na mga sectoral representative na party list nga sabi nga ipaglalaban kami. Mala nga yata ni makipaglaban nga ni sa pagparataas kan presyo kan produktong petrolyo. Maraysa na nga pag-ieleksyon. Pagkatapos nga kan eleksyon, mayo ng pakialam duman sa mga driver na oral daw nagkakayod, kumbaga an bitis na papasmana, maray sa iba man na driver ta an kambyada. Basta rin sa mga driver nag-iistorya. Pagsiksigan ka tayo dan kambyada iba man. Mayroon nga an kamot ay talagang ako, ibang klaseng driver yan. Pero yan sabig sasabing mga sweet lover. Kung minsan kaya may mga driver man na ankamot, kambyada, bako sa ng primera, segunda, tercera, kwarta, hindi na igwapang kwinta. Kinta. Kaya, amak mo yan, kung ibong-ibong na, so pigkakambyadaan. Ay masakit na po yan kung arog ka yan. Kaya, kumbaga, ang pag-drive, duman siya na sa Manibela, saro sana. Ani ba man kan driver, ang pigmamaniho kung minsan, iwong-ibong. May number 1, may number 2. Kaya nga ni din nag-aasinsan ibang driver. Saka, kung nakikikayod ka sa naman, boundary o porsyento, halos gasino sa naman po ang makukuha mo. Kung ikasarong driver, kung maghapon, halimbawa, nakasang ribo, matao ka duman sa imong, among, kung piraan urulay nindo sa boundary, tapos kung porsentuhan, talagang masasakitan. Pero antes mo kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS! Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa ng Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita nga to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita nga to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ipuan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot nin nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Ang
ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulot katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. It's Christmas, ligtas tayo. Ligtas Christmas mula sa DOH. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Mana kitang 40 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Panalang kitang natatadang 20 minutos.
panunta daw itong manunungod sa pakikipag-ulay ko kasud kay Ma'am Connie Piñaflor, na LTO officer kan Ciudad nin Iriga. LTO officer ka na Ciudad nin Iriga, maraman mi po kung ano itong mga magiging aktibidades nindo dyan sa panuan ka na nabwa ning manungod sa Oplan Rehistro. Maray na aldaw man po sa gabos na nagiinan nyo sa Rinconada areas na covered po kang LTO. Iko po kaming aktibidad sa LGU Nabwa sa may munisipyo. Nainot na po pa-interview sa tao ko kan last Saturday about these activities minini in coordination duman sa LGU Nabwa. Ini po ay objeto kang LTO na maging closer to the people kami, to the public. Ini pong programang Oplan Balik Rehistro. Sa ngunyan po, ang schedule mi po sa Nabwa is November 21 and 22. So, ini po, darami gabos, magkakanta kami ng theoretical driving course as preparatory for the para pagkuha po ng student permit. Doon po mismo namin ipaprocess yun, kaya may mga requirements na po kaming binigay sa LGU na yung pong mga taong mag-a-attend, sila po yung in charge. So, ang limit po nila yata is 50. So, kung hindi na po makakover doon, pwede naman namin ditong ilista at i-schedule namin yon. Next naman po, meron kaming November 23 and 24 sa LGU Buhi. Sa munisipyo din yon, same din ang activities, magre-rehistro, magbibigay kami ng theoretical driving course din. Then, dala po namin yung emission, yung insurance, yung medical, all in one. Para po hindi na masyadong mahirapan yung tao. Yung magre-renew po ng rehistro, doon na po mismo namin ipaprocess yun. Basta po plain renewal and walang komplikadong transaksyon. Then meron pa po kaming pantatlo bago matapos yung buwan, November 28 and 29 sa Yusan. Ganon din po yung yung process. Ganon po yung. Kaya yung lahat na pong Rinconada areas na nakikinig dito sa radio station ng GCKI, iniimbitahan po namin kayo lahat na pumunta dito sa sinabi naming lugar na Nabwa, Buhi, and Yusan. Kung interesado pong mag-attend at magparehistro at kumuha po ng lisensya. Kumusta po yung target collection niyo dito? So far, yung aming Region 5 nationwide, konti lang yung kakulangan namin sa revenue. So, in terms sa district office, habol naman kami. Kasi 2 million plus lang ang kailangan. Kayang-kaya namin abuti dyan. Mayroon pong kalagay dyan sa harap yung tungkol dito sa repair. Meron po kasi ito pong repair na ito, galing po ito, budget po ito ng DPWH na binigay sa LTO. 1 million po ang budget noon for 2023. So, ibig sabihin po, medyo maswerte pero kahit konti, ang importante, pinauna namin yung bubong. Kasi meron talaga siyang budget na proposal sa LTO Iriga, total rehabilitation ng office. Pero ito po ay galing sa DPWH, kaya ginagawa na po. Ito project po ito ng DPWH at binigay sa LTO. Kahit konti lang siya, at least mapupunuan naman yung tumutulo sa bubong. Kaya bubong po yung inuna muna.
How about po the operation ng LTO dito sa lungsod ng Iriga? About sa operation ng LTO Iriga, okay naman po tayo. In terms sa rehistro, maraming nagre-rehistro, maraming lumilipat, maraming umaalis, ganun talaga po yun. Depende sa serbisyo. Pero wala pong pagbabago, ganun pa rin yung mga requirements at ini-explain din ng mga tao po. Yung sa license naman, okay naman tayo, medyo nagka-problema lang tayo po sa dermalag printing natin. Kasi yung machine po ay medyo nagka-problema sa laser. So, pero po ginawa namin ng paraan yun, yung first day na kinausap namin yung mga tao at nagpiprint po kami sa Legazpi DO. Pag sinabi namin bumalik po kayo kasi yung card sayang. Dahil may card po tayo, kaya piniprint namin sa Legazpi. Nagsasakripisyo po kami kahit umaga na doon. Kasi sira yung printer namin dito. So, pag sinabi po namin bumalik kayo ng Monday, bumalik po kayo. Yung PMBIC po dyan sa San Juan, dito sa lungsod ng Iriga, kailan po yun? Yung PMBIC po, sa DOTR po yun. Wala pong ang LTO Iriga doon. Doon po direktang application nun. So far, wala pa kaming balita kung ayan ay lahat po ba, na-inspect o ano. Kasi bibigyan naman kami ng notice doon. For i-inspect on, ganon. DOTR po ang nag-handle nun. Yung sa license naman po, tinatawagan ko lang po yung lahat ng mga hindi naprintan ng card, pumunta na po dito para i-claim yung card. Kasi nandyan na po siya. Every Monday po ang release namin ng card na printed na po siya. Panawagan mo na lang po sa mga kliyente ng LTO dito Actually, alam naman po ng mga kliyente, pagkatapos nilang mag-transaction, sinasabihan namin sila. Kasi pag Saturday po, nag-overtime kami sa Legazpi DO para mag-print. Thank you po. Yun po yun ang ano. So, yun po panawagan namin sa LTO Iriga. And then, remind lang po sa lahat ng may mga bihikulo na kumuha ng lisensya at kumuha ng rehistro. Kasi medyo mahigpit ngayon na pinalabas si ASEC namin, Mendoza, at saka si Secretary Bautista, na maraming hindi nagre-rehistro. So, parang more on apprehension kami ngayon din. Kaya makikita nyo, araw-araw nanguhuli kami. Kasi kailangan naming maipaalam sa mga tao na kailangan kayo pong magrehistro at kumuha ng lisensya. Lalong-lalo na po yung mga modified motorcycle na hihingi ng tambutso. Kaya kasama po namin dyan yung mga CHPG at yung mga deputized namin ng PNP. Thank you po. Okay, thank you po sa lahat ng nakikinig. Yan po ang pakikipag-ulay niya to kay Ma'am Connie Peñaflor ang LTO Chief ka na siyudad nin Iriga. Morning Ma'am Palan kay Ma'am P. Gregorio duman sa Ontario, Toronto, Canada. Siyempre sa Gabos na mga magiging sponsor niya mo. Ngunya na Christmas. Mustaman ki Engineer Solomon Monmongon dyan sa Ngo & Sons Trading. Siyempre dyan sa tuyang amigo si Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan. Ki Manoy Ju Oralio.
Pag mauran palan ang mga tao kung minsan bihirang magruluwas. Diyan nga ni sa sentro kan Iriga kasubagong nag-uuran. Medyo dikit sa mga bihikulo. Pero pag mainit, halos nagruluwas na. Bilong-biloan sa tuyang mga kababayan. Kaya pagirumdum, duman po sa mga empleyado, sa mga estudyante, mga eskwela, magdaranin pa yung asin kaputi. Taan panahon ngunyan, masakit mapredict. Maski nga na pag-asa, nagmimintis na. Maski sinasabing La Niña, ito palan mainiton. El Niño, mauranon. Iba na po ang sitwasyon ka na panahon ngunyan. Maski summer, nagbabagyo. Kaya minsan ang pag-asa, dahil maninda nape-predict talaga ang panahon. Lamentan kagurang nan kaya nakakaaram. Apera man itong istorya kan parabasing nin mga tibgaw saka gugon na duman sa Siroma pero pati itong nakabugkos an tulak. Hirang magparigos an apod gimo pakakatapos magkakan pag pinapangod to mi. Ang sinasabi, salamat nga sa mga binditong kalag na kabiritay sa tanag. Ito mangyayari niya akong gurang ini. Pero sabi kayan, digdi sa irga, maanot. Bira magparigos, mayong parong, ang sayang kilikili, ang sayang hawak. Minsan nagbabasing, so mga luma-luma niyang pulo, nakapulo pa yan. Kaya ito, ang mga gurang pirming pormado, dawa yan dyan sa kanyugan. Nagbabasabas. Tapos usong-uso po kayo ito sa mga gurang, pag madyan sa okasyon. Intirong pormado yan, tapos nakapamada. Ngunyan, iba na ang ginagamit kan mga hoben gel. Daan pamada kaya ngunyan, pero nagwawara-wara naman sa mga tindahan. Sikat ka itong pamada. Bakal mo nga ako, nonoy, kan kolonyal. Ngunyan ibanan mga pamada ngunyan Halos bihira ka na ngani na makabakal. Kung arog po kan mga panahon na bastante so pamada ka ito, kaya sa mga tao ka ito, nag-aalnas na kan mga buhok, kan mga gurang na lalaki. Mabayle yan. Amuman nga ito natado. Sabok pa sa nga. Boundary na. Makonsuelo ka ito ang attire kan mga gurang. Halong-lalo na kung makikibayle sa Mr. and Mrs. Kaya itong pinsan ko dyan sa Babatngan, sa San Isidro. Bako naman ngunyan usong gayoan para pakibayle sa Mr. and Mrs. Nauso na ngunyan na marayan, Zumba. Zumba rito, Zumba roon. Zumba kahit saan. Ngunyan, nagkakakan pa tapos may mga sitsiriya sindang biga tatagasibnit tapos pagkatapos may mga karakanan. Ano na niya akong mga parasumbay ni? Pertan pa ikid-ikid. Kanya nag-comment ako, sabi ko, Manay, nagray na nga nagkikita pag paratarak-tarak mo Ang mga parasumbangon yan, ay laka mga desidido. Kaya ang Mr. and Mrs. ngunyan, dikit na lang ang nag-a-attendir. So mga talagang bitiranong magbayli sa tsa-tsa.
Tapos kaya ito, an aram ko lang na baile, sweet. Mo niya ako pagparatokdoan kan square dance na yan. Daan bitis ko intirong nagsasarabit. Masakit ang square dance. Mara itong mga modern na baile, ay abang dadali kaya. O niya na panahon, dahil ka na magparaisip kung anong klaseng step. Nanireg-tireg dyan sa bailehan. Lalong-lalo na po ang mga hobin ko niyan. Kung ano-ano na sa nabagang mga ikid ang ginigiribo. Ani ba? O na mo nagpipiring-piting na hawak kababaili. Dira naman nga ningon niyan na nagpaparapakibaili sa piestahan. Bakong arog kan mga panahon. Kadakol po kan mga hobby na nagdadayo. Sa mga piestahan, bailihan. Pero ngunyan, iba na ang kaisipan kan mga hobines. Kaya ngunyan, pagpabayli sa piestahan para sa mga hobin, dikit na lang po nag-a-attendir, pwedeng malugi na ang barangay. Taan iba ang isip, maray pa kade magdit, siya sa di gilid-gilid ngod. Isa nga magpara tarak-tarak siton. Tapos makatakot na patingon yan. Kahit to kaya mga panahon na taon 80 abot ngunya na taon. So mga bailihan kahit to lang tatakot. Minsan nagkunang mga nabubuno. Ngunyan mas matindi na kung bigla ka na lang na tinutukan ng silencer na badil, ngiri. Uso na kayan kuro-kurso na dahan, ngunyan ng mga panahon. Ang ginagamit, kutsilyo, badil. Pero ito, ang mga burat, suruntukan lang. Pero ngunyan, dahil ka magtamyang kan mga hobinis. Pati nga ni pulis, takot na. May nagmuburnuhan para nila ng polis na gilid. Malataw lang yan kung may mga nakahutad na dyan. Kaya dyan ko naarisa na minsan ng polis pag-abot sa mga barangay, nervyoso. Pagaman, ang gigibungan, mapasalbar lang. Pero pag dakulan pulis, abang iisog. Pero kung mga duwa tulusan na, pag-abot sa barangay, nakitan ka mga punag, ka mga formal, nakin makurukod. Pagdigdi sa sentro, ba niya akong anibang pulis, abang iisog Una mo mga kunyan, maton. Pero pag sa laban na o dauman. Pero may mga amigo man kitang mga pulis na mga tol-tol man. Nga ni si Apa kung nagpulis woman ini. Dakol man makakatakot kay ni. So amiga ko nga ni pulis pati so agum nakatakot. So minuhay. Tao na duman sa San Fernando. Makakaya niya ako. Pigpa-flying kick mo man, madam. Magayon man nga ako. Si Rina buwan ako. Rinibayan nga ako. Ay pangyayari niya kung buhay mo yan. Kaya nga yan. Minsan, sige na sa nanugot. Kaya na inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Ang kaibahan niya to sa Lado Technical, si James Oco. Information, si Ricky Sagayap. Sa transmitter, si Jimmy Guanzon. Marainita, ang tindogon talagang pang Ranger. Pwede talaga ining isabak naman sa West Philippine Sea. Kuman po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sendong ding sawang.